bon. On a bien préparé. Qu'est-ce que j'ai mis dedans? Je mets 2 œufs, mais les jaunes. Les jaunes, juste les jaunes. Après, je mets du sucre et du lait. C'est tout. Et c'est très bon. Très bon? Et toi? Qu'est-ce que tu penses? C'est très bon. Mais tu n'as pas encore goûté? Goûte? Goûte, mon bébé. Non, ça? C'est très mauvais. Tiens, ma tête. C'est bon. C'est bon? Tu aimes? Ouais. J'aime beaucoup. C'est la préparé, maman. Hello everyone and welcome to my YouTube channel. This is Mama G. And yes, today kakagising ko lang. Yan, kakagising ko lang guys. So, papakita ko sa inyo kung paano ko gagawin yung gagawing bago yung lumang bread. Ayan, so masarap siya. And sayang kasi, di ba, kisa sa itatapon, ba't di na lang gawing bago para makain, di ba? Sayang naman. So, ito kasi guys, pag binili namin to, after 2 days, tumitigas na siya at saka hindi na siya fresh, hindi na siya masarap. Masarap lang to pag talaga pag bagong luto, ganyan, or until 1 day, ganyan. Pero after that, wala na. So, ito, kamukha ng bread natin sa Pinas, ayan, pwede din siyang gawin. So, ipapakita ko sa inyo yung recipe na gagawin ko ngayon, guys. Masarap siya, magugustuhan ng mga kids nyo, magugustuhan mo din. Ayan, favorite ng mga kids ko to, gustong-gusto nila. So, ayun guys, ipapakita ko sa inyo. So, let's start. So, hinati ko na siya. And dito natin i-mix yung kung saan natin i-dip yung bread. So, start na tayo. Maglalagay tayo ng fresh milk. Okay. After, sugar. Brown sugar, white sugar, any sugar. Basta tikman mo lang, dapat matamis siya. Okay. After, lalagay na natin yung dalawang egg yolk. Okay. So, ayun. I-mix mo lang siya. Diba? So, ayun. Tikman mo siya kung matamis. Okay na. Para sa akin. So, depende sa ano nyo, panlasa nyo, guys. Ulit na. Pwede na sa akin. Sakto lang siya. Okay, so let's start. So, ayan. Before natin gawin to, start muna natin to. Isa yung time yan. Medium heat, tapos gumamit ka ng pang-fry na hindi dumidikit. Okay? So, ayan. Ganito lang siya. I-dip mo lang siya ng ganyan. Huwag yung masyadong malambot kasi hindi masarap yun. Dapat medyo matigas pa rin yung dito niya. Okay. Ayan. Ilagay na natin. Hinaan nyo yung apoy, yung sobrang hina. Okay? Para hindi siya masunog. So, i-check natin guys kung okay. Ayan. So, ganyan or more.
Mas masarap pag medyo more. Okay, wait natin ng konti. So, ito yung, para sa akin, ito yung perfect na cook. Pag nasunog-sunog ng konti, yung sugar, nag-caramelize siya ng perfect. So, ayun na siya, guys. So, ito pa tayo. Je veux goûter le pain perdu de maman. Maman. C'est très bon. On a bien préparé. Qu'est-ce que j'ai mis dedans? Je mets 2 œufs, mais les jaunes. Juste les jaunes. Après, je mets du sucre et du lait. C'est tout. Et c'est très bon. Très bon? Et toi? Qu'est-ce que tu penses? C'est très bon. Et aussi... Mais t'as pas encore goûté? Goûte? Goûte, mon bébé. Non, ça? C'est très mauvais. Tiens, ma tête. C'est bon. C'est bon? Tu aimes? Ouais. J'aime beaucoup. C'est la préparé, maman. Bye bye. Bye bye. Très bon. Bye bye. Ça va plus. Encore. Sinon, si tu le prends, ben, je dis à maman. Maman, moi, je aussi. Pourquoi le monde? Comme ça, je vais plus vite. You should try this one, guys. Magugustuhan talaga ng mga kids niya. So I hope you guys enjoyed this video and I hope to see you again next time. Bye!